Magandang araw mga ka one stop. Ngayon po ay tayo magpapalit ng front brake pad ng Ford Ranger. Ito po ang bagong brake pad po at luma ng Ford Ranger. Papalitan po natin siya ngayon. Inuumpisahan ko na po magtanggal ng gulong para mapalitan na po siya ng bagong brake pad. Kasi po na-check ko na pudpud na po ang brake pad niya, bakal sa bakal na po. Kaya nagkaroon siya ng damage yung rotor niya. Papalitan po natin ang kabilaan niya, front brake pad. Laki nga lang po ng gulong. Pagpasensya nyo na, mabigat. Po. Pagbaklas ko po ng gulong na yan, doon ko po makikita ang brake pad niya. Saka makikita na rin po ng customer kung ano itsura ng brake pad niya. Pero pudpud na po talaga, bakal sa bakal na. Wala na po. Ayan po. Tatanggalin ko na yung tornilyo niya sa ilalim para mahugot. Yan po, bakal na, wala na, pudpud na. Bakal na po siya. Hindi alam, mainit. Yan po, bakal na po yan. At least nakakita ng customer kung ano yung tsura ng brake pad niya. Kasi araw-araw niya binabiyahe, malalayo. Yun po. Papalitan na ngayon natin siya ng bago. At gagamitan po natin siya ng pampress ng caliper, ng piston ng brake, para pasok na pasok ang piston niya. Hirap kasi pag sikwat-sikwat lang, hindi natin siya makukuha. Kaya mas maganda gagamit tayo ng ganyan para pantay ang lubog. Pero tingnan nyo rin po yung ano niya, yung baso niya sa lagayan ng ng fluid, baka umapaw. Mas maigi po, lagyan nyo muna ng basahan yung ilalim para safety, para hindi matuklap ang pintura ng sasakyan. Yan po. Lumubog na. Ngayon ilalagay natin yung bago, yung bagong front brake pad nya. Yes, maganda po yung ganyang gamitin natin. Pangit ang sikwat-sikwat lang. Mas maganda, mas madali, para safety tayo. Yan o. Unti-unti natin yan. Unti-unti siyang lulubog. Yan. Tapos po niyan, yung bagong brake pad, papakita ko sa customer para makita niya at malaman niya kung anong pagkakaiba ng pudpud at bago. Yan, lalagay ko na yung niya, spacer, yung clip. Pero yan, ganyan, linisin nyo muna yung lagayan. Iba kasi hindi na nalilinis, pero sa akin nilalagyan ko ng grasa para mas maganda. Yan po. Ayan na po yung bago. Kakabit na ho natin yung bago. Lalagyan ho natin siya ng grasa. Yan, dyan. Lalagyan natin siya para walang tunog. Kasi minsan pagtatapak tayo ng preno, maingay ho yan. Yan. Unti-unti po natin siyang ikakabit. Kabilaan po yan. Yan po, nagtatapos ang aking video. Maraming salamat po. God bless.